Kay from Teacakes Mini Kitchen. Sa episode na to, pag-aaralan natin yung cinnamon roll. Hinanda ko na lahat ng mga ingredients. Ito yung para sa ating dough and then fillings, and then later on ko na lang i-prepare yung ating toppings for our cinnamon roll. So, this cinnamon roll is gooey, soft, and very flavorful. So, matitikman nyo talaga yung richness ng ating tinapay. So, simulan na natin. But before anything else, make sure na nakasubscribe kayo at comment din kayo kung meron pa kayong ibang requests for next episodes. So, start na tayo. Unahin muna natin yung dough. And then, mamaya habang nag-ferment tayo, next natin gagawin ang ating filling. Okay, so start na tayo. Sure na temp silang lahat para hindi natin masira yung ating yeast. And then, meron tayong way to test the yeast. Ilagay dito sa ating milk. Make sure na room temp din nating milk. So, lagay lang natin siya. Pag nag-bubbles yan, that's the indicator na buhay yung ating yeast. Tingnan natin kung magbabubble siya for, I think, 5 minutes. Tabi muna natin siya. Yun yung ating dry ingredients. Whisk natin. Tingnan natin kung meron bang mga something dyan. And then, bigyan natin yung sugar sa one side. Yung ating salt sa other side. Tabi muna natin to, and then our milk with yeast, mix lang natin, and then dito ko na rin ilalagay yung melted butter and 1 egg. Tapos, yung dry ingredients natin, lagyan lang natin ng butas sa gitna or well, and then doon natin ibuhos ang ating liquid. Dahan-dahan nating i-mix to para ma-absorb talaga yung dry ingredients at saka yung liquid ingredients. Mix lang hanggang sa mag-form siya ng dough. Then, lipat natin siya sa ating mat. Start na tayo magmasa. So, gamitin natin tong dulo ng ating palad para magkumuha ng puwersa. Yun. So, push and pull lang yan. Tapos, kung sticky kagaya nito, huwag kayong matitempt maglagay ng flour kasi yun yung mag-cause ng pagtigas ng ating tinapay. So, continue lang na kneading using your bench scraper para makuha niyo yung ating dough. Knead lang natin siya hanggang sa magiging di na siya magdikit doon sa ating mat or sa inyong kamay. So, paano ba natin malalaman kung kailan na tayo titigil masa? Kung hindi na siya mabubutas sa gitna, so wala pa siya, kuha lang tayo ng maliit na ganyan, maliit lang na dough, tapos press natin sa gitna. Kung hindi na siya mabubutas, pwede na yun. Ibig sabihin, elastic na yung dough natin. Lipat natin siya sa bowl na merong grease. This time, ang ginamit ko, butter. Para mas masarap talaga. Anyway, isa naman yun sa ingredients natin. So, yun ang ginamit ko. Then, cover natin siya with plastic. Mas maganda pag plastic para yung warmth ma-maintain sa kanyang bowl. So, rest natin for 1 hour or double in size. And then, so, gawin na natin yung filling. Ito na yun. Malit pala yung bowl ko. So, lipat ko lang sa malaki. Softened butter ang ginamit para mas madali siyang i-mix with our sugar at saka yung ating cinnamon. So, pwede mo rin gamitin yung dark na brown sugar. Negro ata tawag doon. And then, nilagyan ko siya ng konting crunch,
chopped walnuts at saka raisin. Talagang special yung ating cinnamon roll. So, ito na siya nag-double na in size. Punch lang natin para mawala yung na-collect niya na gas. So, gawin lang natin siyang baston and then i-flatten natin siya pa-rectangle. Medyo ano to, effort kasi galing siya sa pahaba. Pwede din namin di tayo gagamit ng rolling pin pero medyo mas madali lang pagka gamitan natin siya ng rolling pin. So, roll natin ng magiging 1/4 inch siya kakapal. And then, bilangin natin. Ito, nakagawa ako ng 15 by 24. So, maraming ano talaga. So, ito na yung filling. I-spread na natin. Kung nagmamadali ka naman, pwede namang i-mix mo lang yung cinnamon and sugar. And then, i-spread lang natin ng butter. Then, sprinkle natin yung cinnamon and sugar. And then, lalagyan natin ngayon ng mixture ng ating raisin at saka yung walnut, chopped walnut. So, it's about time na i-roll naman natin siya ngayon. Mas maganda pagka naka-rectangular yung ating dough para walang masasayang na dulo. So, higpitan lang natin. Pwede nating i-pull and then roll. So, higpitan mo lang para hindi siya kumawala pagka double in size siya later. So, yung ibang portion dito sa dulo, hindi ko na nilagyan kasi siya yung didikit doon sa another side ng ating bilog. So, roll lang siya. Masikip. Mas maganda pag mas maraming rolyo. Para siyang rose ang itsura. So, sinukat ko siya para pantay mamaya yung pag-cut natin. Ito, nati ko siya by 1 1/2 inch para pare-pareho yung ating height ng ating cinnamon roll. So, make sure lang na pag ilagay natin, may distance siya sa bawat isa para pag nag-double siya in size, meron pa siyang portion na lalaki pa siya. So, ito nakagawa ako ng 15 sa recipe na to. Diba? Marami. Again, i-proof natin for 1 hour. And then, after 1 hour, ito na yung ready to bake. Pero bago natin siya i-bake, lalagyan muna natin siya ng cream. This will make the cinnamon roll gooey. Tsaka soft. So, yun yung itsura niya. Bake natin for 20 to 30 minutes for 175 degrees Celsius. So, habang binibake, gawin naman natin yung frosting. So, combination lang to ng butter and cream cheese. And then, lagyan natin ng powdered sugar and maple syrup. So, pwede mo ring palitan yung maple syrup with vanilla. And then, yung sugar, kung masyadong matamis, pwede mo naman siyang bawasan like 3/4 cup instead of 1 cup. So, whisk lang natin siya hanggang sa mag-blend lang sila together. Mag-smooth or light in color. And then, spread natin to sa ating cinnamon roll
Pagkalabas, siguro napalamig na natin ng konti, like 5 minutes or 10 minutes after, tsaka natin siya ilagay para hindi talaga siya totally na mag-melt. So, ganyan lang. And then, later on, makikita nyo, nag-melt na siya ng unti-unti. So, o, diba, ang sarap. Hindi ko masyadong nilagyan lahat kasi natatamisan ako. So, gusto ko namnamin yung cinnamon. If you want to spread more frosting, pwede naman. And then, pwede nyo to or i-chill. And then, initin nyo na lang sa microwave with the frosting. Ang sarap niya. So, yun mga ka-bakers. Hope you enjoy. Bye! Sobrang sarap, hindi na ako nakapag-picture.